Ayan. Mas na mga viewers ka, magsilating na kayo. Magandang lightning. Sayang magulo. Heal the world. Make it a better place. Ay, isa. Woo! Chukuchukuchu! What? Normal? So, ayan. Hintay lang tayo ng viewers. Pasensya na po sa background natin. May mga nagsisiyanong kalapate. Ganda natin ngayon ah. Maganda besa. Kahit lang ng buko natin ah. Yung ganda lang. Oh, baby. Natin mag-watch mo lang mama. Pag-share kaya ngayon. Uy, huwag kami ngay. Pala. Hintay lang ng views. Oh. Hello sa viewers natin na isa. Yan ah. Maglalaro po ulit tayo. Viewer lang. Viewer. What's in the box? Mag-start na kayo. Siyempre. Heal the world. Make it a better place. Gusto ko manalo ng load eh. Magkiyabi ako. Pwede naman. Wala akong cellphone. Ba, hindi yung cellphone mo. Yan, share. Share. You have me. Wala pa. Yeah. Ang taba. What is in the box? Where is the box? Let me see. No, you can't see because... A player. No.
pusa? Siya ba tangka? Manghula na ka sa. Ha? Manghula na ka. Nanong hula? Makakain na, manghula na ka. Mag-comment na kita ka. Eh, tandalong na. Ay, wala ako man din. Nino may ako lima mo. Ikuti ako sa inyo. Gabi, nagbuhay ako dito. Oh, pala mo eh. Hula-hula na. Comment na po kayo. Ay, lagay ka pa. Ito naman kitang kain. Yung sa dilis mo yan. Pag may utang lang. Okay. Happy na sa? Baka makakuha yun ng load yun. Ayan o, 2 viewers na. Pamay-may na lang po. Sige, comment na po. One word. Tapos
E. Yung huling one word. Nakasait na yung bandang malapitan tayo. Letter E. Ang huling letra. Tongking tala. Ako sigla ako. Mag-live ko. English. Ginagamit ng babae. One word, letter E, ang huling letra, tapos English, tapos ginagamit ng babae. Uy, hello Calix channel. Welcome back. Ready ka na ulit manalo? Siya hula ka na. Ano yung letter? Secret. Siyempre daw rin clue. Solidong kaalaman. Ano po ulit clue? Bali, yung clue natin is one word lang siya. Letter E ang huling letra. Tapos, English siya. Tsaka, ginagamit ng babae, ha? Kanto. Yan. Yan muna yung ano natin. Nakamuri yan. Sabi nung kapatid ko, nanghuhula din kasi siya. Nakakamurit daw. Huh? Nilito. Ito po, tapos na po. Ang building na maliit. Tapos na po. Maybelline, hindi po. Nangula na. Na? Nangula na. Tapos na po, ang building Ha? na maliit. Nangula na. Maybelline. Maybelline, hindi po. Misteryoso. Sige po, comment pa po. Comment ba? Nanito? Hoy, Raisa! Kinuha mo eh. Nanito? Pipin? Pipine? Hindi rin po. Ano naman yun? Yan, parang ano ah. Ang gusto lawin. Mga live na ako. Happy viewers. Happy viewers. Tissue, hindi rin po. Pinapahid, hindi rin po. Kai. Lalagyan E. Sige, hula lang po. Necklace. Nicolas. Aldo? Ilan yung words? Neto. One word. English. English. Na. Ipit. Hindi. Iniinom. Bato ni Darna. Eh di wow. Hindi po, hindi siya iniinom.
Vitamin, hindi po. Letter E nga yung dulo eh. Letter E po yung dulo niya. Yan, nagagalit na po yung sa dito. Yan na. Kay. Like and comment on my video. FN7. Who you? Glutathione, hindi po. Vitamin E, hindi po. Bulog na. Buti na akong pera. Hindi ba? Sige po, pag-share po nitong video, tsaka wag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel para sa susunod na palaro. Ito po siya, Yan. Halugin natin. Kahit yung mga kasama ko po dito, hindi nila alam. Hindi po siya sinusuot. Ako lang po yung nakakaalam. Yung. Kita nga raw. Ano naman? Panty. Sponge, hindi rin po. Pilay niya. Secret, hindi pwedeng sabihin kung ilang letra. Hula-hula na. One word jam mo. 9 first letter. Needle, hindi po. Secret. Hanggang alas 6 lang po tayo. Kapag hindi naulaan yung pinapahula ko po, sasabihin ko na lang po. Katulad kahapon, pero nakahabol pa si Calix Channel. Sige, hula lang po. Tapos, 8. Kay. One word E. Pati po yung katabi ko dito, nag-iisip na rin kung ano ba yung ano. Yan o. Masili pa natin. Roy, bawal. Silip-silip pa mga. Nail polish. Hindi siya nail polish. Colorless. Sa letter E ang huling letra. Nail glue. Glue. Wah. Glue. One letter. Glue, hindi. Ang one letter. Ay, one word. Glue. Sige, comment lang po. Hula-hula na. Mapalala yan. Ayun eh. Alpha. Nanta. Kasali na. Ma'am, mataginin ka na akong ka. Say, cellphone mo. Pamo, ma. Wait lang. Sige po, comment na. Pag hindi kayo nag-comment, bahala kayo sa buhay nyo. Hindi kayo makakakuha ng premyo. Sige kayo. Ano na, Calix Channel? Di ba magaling ka sa ganyan? Ula-ula lang. Kiniban mo. Capital B. Mahirap, hahaha. B. B. Kaya kasi gama. Sa dulo, E. Fragrance. Hindi rin po. Hmm. Okay, mas Next. Sa, ngay. 5 letter. Ay, 5. Oh, 5 letter. Makuha yun lang, di kan yun. Kaya mas gama. Ano ba? Snook, Mako, kagulo mo. Wala na po. Tayong load. Yung nakalala. Ulaan ka na yan dyan. Load na yan. Say. Ma, ano Uy. yun? Cellphone, say. Gamitan ko na. Pinamag-text ko. Ibang clue. Ginagamit ng tao. Sinabi ko na, ginagamit ng babae. Kung... Pwede rin lalaki. Ay, pwede rin pala ng lalaki. Baliw ka lang ka. Hindi ako baliw. Brace, hindi po. Yun! Bracelet. No. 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 Sing-sing. Tang. Iya tataloy.
Iya, tali. Pati po yung mga kasama ko dito, namumulit na kakaisip kung ano yung pinapahula ko. Ginagamit sa... Sana Ma! hindi maula. Gurger mo, gurger. Ma! Pachayo lang yan sa'yo ka masigla. Cloth, hindi rin po. Sabi ko, dito kayo mag-comment sa link, hindi sa, group chat. Mga busit na, na to. Mag-comment laging ka na akong kaibigan. Ito, Gurgel, hindi po. Ginagamit sa... Gurgel. Sige po, hula lang. Pag-awalaan kasi, marami. Comment na! Huwag na kayong mahiya. Ako lang to, oh. Sipan kasi po ng mama, manulbi ako, tas comment ko. Singin tayo. Dapat kitang kaya mo, kitang... Ante. Ma, sabi niya ko. Wow. Paano mo na eh? Hindi ko maisip po na possible dito. Cellphone, no. Ginagamit Blouse, sa no. pangkatay ng Baboy. baboy damo. Bakit kayo? Ginamit ko na yun eh. Siya, baka man. Ginamit mo na yan? May mulbul lang. Saan makikita? Okay kayo siguro. Aparador. Pwede sa kwarto. Makikita sa kwarto. Knife, hindi. Knife main kayo mo. Makikita sa... Sige ako, comment ako. Saging mo. Toothpaste, hindi. Tingin ko, Susi. iya. Susi, hindi. Shade, hindi. Ay, tanga. Yan. Say, parang ng cellphone. Alam mo mata Ma, niya. ako man. Eh kayo, galgal kayo ka. Ote, yung yun. Daklo. Shave, hindi. Malapit na. Pat mo ka. Abang na po makahula. Ako po sa ala kong load. Kaya ang tuwan niya, dalan niya. Yung mamandilo. Yung mamandilo pala. Tagal. Na? Hala, di ko muna na. Magkano yung load? Na? 20 yamo. Na? 20. Maglagin ka? Oh. Contact lens, hindi po. Nakalimutan ko na yung password kaya nang metong ko ha. Sige, hula lang po. Panda mo pa man yan. Sa ulay. Ulay yan. Kasi ito, Tagal? Think kong clue eh. Thank you. Wow. Oh, tayo, magkaputo din. Medyo ah. Yeah. Ay, sorry niya pa. Oh, sayang 20. Ah, wala ako. Magkamit pa. Mali ko. Alam mo kayo. Kaya po na inuulamit po sa gitna. Sige po, comment lang. Cream po ba yan? Hindi. Bathrobe? Hindi po.
Comment na. Dab, hindi po. Nawala yung ano. Eto po. Naglalag, yes po. Pasensya na. Nawala ng connection. Ito kaya, may comment niya. Oh. Masing... Saan na ba tayo? Knife, hindi po. Toothpaste, hindi. Shade, hindi. Shave, blade. Lens. Knife, hindi po. Toothpaste. Uy! Shave, blade, lens, contact lens, hindi, shave, hindi, clue, cream po ba yan, bathrobe, hindi, dab, hindi, clue, yan na po yung mga clue natin. Taga saan po kayo ate? Sa Pampanga. Misteryoso, yes po, sa Pampanga po. Saan daw? Patingin po ulit ng box, eto. Naglag, pasensya na. Madam, shave. Palmolive. Wait lang po ah. Parang may nakahula na po. May nakahula na po. Still whisper. May nakahula na po. Ayan. Ayan po siya. Palmolive. Ayan. Paki-message po yung number nila sa akin. Tapos po may preload na. Hindi pag yung Okay, congratulations po. Bye. Ay, paki-message pala yung ano, number. Yung ating load. Sa pinigay, larang. Paki-message po ng number. Sa pindarang guys. Hello! Bisa kayo po? yak na mo. Hi, mother! Paki-message na lang po yung number sa ano ko po. Saan ba? Dito na lang po ilalagay ko na lang po sa description yung aking contact para doon nyo na lang po ako i-contact sa cellphone number nyo. Thank you.